Ang sarap ng kape, ano, mga kababayan. Oh, the best ang kape. Lalo na pagkagising mo. Ayun po, magandang um, araw po sa inyong lahat. Magandang gabi naman sa Pilipinas. Mga boss, chief, amo, sir, ayan po, at mga ma'am. No? Nandito na naman po tayo sa panibagong live stream natin, mga kababayan. Eh, madami tayong pag-uusapan ngayon no dahil madami silang ini-issue sa ating um gobyerno ng Pilipinas kaya madami tayong iniis ah madami tayong madami tayong sinasagot sa kanilang mga issue mga kababayan eh, ay natawag pa tayong ano dugyut vlogger mga bossing <laughs> <laughs> natawag pa tayong mga dugyut vloggers oh so mga kababayan nandiyan po nakalista sa ilalim no hindi po yan. Hindi po yan abuloy, hindi po yan Gcash number, hindi po tayo namamalimos dito. Yan po yung talaan ng ating mga pag-uusapan ngayong araw, mga kababayan. Sayang ano, kailangan kontakpan yung ano, yung, ayan. Kasi po, pag binuksan mo yung kortina na yan, mga kababayan, maganda ang view dyan eh. Maganda yung view. Ito, ito sala, no, tapos yung likod ng ano na yan, yung likod na kortina na yan, mga kababayan, ano yan, karuktong ng dagat. Kung tawagin ay kanal, no? Tapos makikita nyo yung view dyan. Talagang, um, ay naku, wonderful. Ano, nakakawala ng stress. Miski maupo si Maharlika dito sa loob ng sala, oh, kapag ka nakatanaw lang dyan, tanggal ang stress niya doon sa lahat ng kaso. Walang paninindigang, mga vlogger. Sabi ni Roque, best monte. <laughs> So ito na nga po mga kababayan. Una sa ating pag-uusapan, etong si Roque. Hindi yung Roque na uh, taga-comment lang. Ano? Si um, attorney Roque mga kababayan. Ewan ko ba nangyari dito sa attorney na to mga bossing. No? Decomposition. Tama ba? Decommission. <laughs> Decommission daw po nung BRP Sierra Madre eh, nararapat lang mga boss. Pag-uusapan natin yan. Okay? alam niyo naman po kung ano yung BRP Sierra mga bossing. Yun po yung nag-iisa no? na ating sinasan um, sinasandalan para masabi at para malaman ng buong mundo na tayo ay may stand doon sa West Philippine Sea, mga bossing. Pangalawa sa ating topic, saan Pangalawa sa ating topic, mga bossing, ay eh, nakita ko nag itong si Banat Bay no? versus Attorney Libayan. Eh pakinggan po natin at um, ikukwento ko sa inyo kung bakit ano yun um, nagsasagutan eh mga bossing eh, no? Sabi naman ni Banat Bay, etong si attorney kasi Engitero eh. Oh. Eh sabi naman ni attorney, yung mga yung mga pagbabalita nyo kasi <laughs> julet Julit. Ayan po. At ang pangatlo mga bossing, eto, tablado na si pa uh, si Pastor, no? kay Bato. At pangapat, win, tinabla na din si pa, uh, Pastor. At ang panglima, mga boss, ayan, kibuloy na kay PRRD. At ang huli po, no, bagong pakulo ni Maharlika. Ay, the test daw po. Ayan. Yan po yung mga pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan. Bakit ganun? No? Sir Mark, ano yan? Pag napapanood kita, nanginginig ang... Ayoko nang banggitin. Sorry po. So, eto na nga po, mga kababayan. Si Roque. Roque, hello. Hindi ko pa na ilagay pala to. Si Roque, mga bossing. Ilalagay ko lang, ha? At, uh, asan ba yun? Ito, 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 ito. Up. Okay, hindi pa yan. Lagay lang natin. Ito, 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 ito. Yan! Si Atty. Hari Roque, mga kababayan, no? ex Duterte spokesperson nakalagay diyan. Roque, we should decommission BRP Sierra Madre. We should make it as kumbaga Coast Guard vessel na nga lang daw po, mga kababayan. Papayag po ba kayo noon? No, kasi bulok-bulok na daw po, wala nang ganito, ganyan, wala na. Hindi ko na ipapaliwanag ng malaliman ito, mga bossing. No? Nakita na naman po yung Coast Guard na naghahatid ng pagkain at tubig lang na may kasamang panggawa ng BRP Sierra Madre, nakita nyo naman po kung gaano binomba, no? Binomba ng mga uh, ng dalawang malalaking bangka, barko ng China, mga kababayan. So ngayon, si si Roque, kumbaga decommission na daw pababae ng level nitong BRP Sierra Madre, mga bossing, no? Eh ang China naman po, mga kababayan, dahil nga ayaw na po nilang ipagawa yan, No? Hindi tayo pinapayagan na ipagawa ang BRP Sierra Madre. Ano po ang ibig sabihin nun? Simple lang. Gusto nila na mapulbos na yan. Gusto nila na tuluyan ng masira at mabulok yan, mga kababayan. Di po ba? Gusto nila na talagang totally mawala yang ano na yan, yang BRP Sierra Madre na nagsisilbing nakatungtong na nag naka uh, nakatungtong doon sa West Philippine Sea, mga bossing. Oy, shout out natin si Benjamin Paler. Benjamin Paler! Ikaw ah, ang galing mo ah, sinusunod mo yung payo ko na wag kang basta-basta yuyo ko ah. Kasi pag kayo ko ay eh, bababawasan yung buhay mo. Oh. Kung may secret deal si PRRD sa China, ang bangag ninyong Pangulo may secret deal with America dahil yan sa kayamanan ng mga Marcos. Diyos ko, labas ebidensya, ganun lang yan ah oh. So ngayon, ang gusto ni Roque, mga kababayan, maging Coast Guard vessel na lang daw po. No? We should make it as a Coast Guard vessel. So mga ayari niyan, mga bossing, kumbaga, nako, wala nang respeto do sa BRP Sierra Madre, mga kababayan. Kasi kapag kaginalaw po nila yan, no, ng mga Chino, ang BRP Sierra Madre, eh nako, ibang-ibang level po yun diyon ang hudyat ng um, digmaan na po mga kababayan. So sa nakikita ko dito sa mga gustong mangyari ni Harry Roque, mga bossing, sabi ko parang parang ano ba talaga gusto mo na ba talaga ibigay sa mga Chino ang ang uh, West Philippines eh? Kasi po ganun po yung napaparamdam niya, um, niya, sa atin mga kababayan eh. No? Yung tipo bang kunyari medyo concern sa mga komento na ibinibigay niya. Kunyari, medyo okay sa kanya yung mga ganito, ganyan. Pero ang ending po, pag inanalisa nyo yung mga sinasabi nitong si Harry Roque, lugi po ang Pilipinas, mga kababayan. At ayaw lang nilang diretsahin. Siguro tatakbo ng pagkasenador. Ayaw niya lang diretsahin na ibigay na natin yung West Philippines na yan. sa mga in-check. No? Eh bakit gustong-gusto nyo bang ibigay? Ayaw nga ng mamamayang Pilipino at gusto ng mamamayang Pilipino yung presidente na tumitindig para sa West Philippines Kung ano yung atin, atin. Huwag nating hayaan na itong mga tao na ito, mga kababayan, eh malilang tayo. No? Doon sa mga pasimple nilang hirit, doon sa mga interview nila. No? Siguro dahil talagang um, naibenta na. No, tanong lang natin 'yon. Siguro talagang naibenta na nila kaya kailangan ay eh, masunod ang China. Kailangan mapasa China ang West Philippine Sea mga kababayan. 'Yun siguro po, no? Kaya ang mga banat nitong mga 'to sa mga interview sa kanila ay eh, pasimple po, no? Pasimpleng pamimigay. Imagine niyo, tanggal o oh, pag nawala na 'yan, oh, yung BRP Sierra Madre, Tingin nyo hahayaan pa po na makapaglagay ng panibagong barko para bantay ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Wala na po. No? Hindi na uubra, hindi na papayagan ng mga Chino yun. oh, eh napatanggal na nga nila eh. Yan nga yung antagal-tagal na nilang iniintay eh. No? Na malusaw yan. Kaya naman po ang ating presidente, hindi pwede yan. No? Ipapagawa namin 'yan, ipapaayos namin 'yan. Parang ma para manatili po na mayroon tayong paa na nakatongtong mismo, no, na nagsisilbing bantay sa West Philippine Sea. Kaya naman po, oh, si Benjamin Paler na lang po ang uh, hindi nakukumbinse, pati 'yung mga kakampings, mga kababayan, oh, nakikita nila ang trabaho ng pangulo. Nakikita nila kung paano ipaglaban, no? ng Pangulo ang West Philippine Sea, hindi lang yung, oh, mag jet ski ako, tapos pupunta ako doon, tapos itatarak ko yung ano, itatarak ko yung, tawag dito, yung bandila ng Pilipinas, which is hindi naman nangyari. Mga kababayan, di ba? Sasabihin ng mga DDS, eh, joke-joke lang kasi yun. Di ba yung mga jet ski papunta doon? Pero, ang ibig sabihin ng dating Pangulo doon, mga kababayan, ipaglalaban itong West Philippine Sea na hindi natin nakita nangyari. Na parang nalugi pa tayo doon sa mga deal na ginawa no? ng dating Pangulo. E gul, mga bossing. Gulat tayo, no? Trillanes, sinasabihan nila si Trillanes. Um, yang si Trillanes, eh, pabalik-balik ng China yan. No? Ibinebenta ang, ang West Philippine Sea yung pala sila yung may uh, secret deal. Yung pala sila yung mayroong pinagandang secret deal na ang tawag nila ay gentleman's agreement. Mga kababayan. Pero okay kaya ikaw pa yung nangunguna na sabihin na ano na na decommission na ang BRP Sierra Madre. No? <laughs> Dahil daw po bulok-bulok na din. Nako po. Magagalit ang mamamayang Pilipino niyan. Kung sakali <clears throat> na ikaw ay nag-aambisyon no? sa pagkasenador. Nako, mukhang lumalabo yan. Mukhang lumalabo yan, sir. No? Mahahalata ng taong bayan. At nahahalata na, na ng taong bayan talaga, mga kababayan. Nahahalata na ng taong bayan. No? Eh malamang kung, pang ilan ba si Roque doon sa last na election? Parang basta, hindi nakapasok eh. Sure tayo doon, hindi nakapasok. Buti na lang po. No? Buti na lang po eh eto nagkaroon nya tayo ng question nangangati ilong ko ah. Maharlika ka, ka kasi ang ano. <laughs> maharlika ka ang topic. Buti na lang hindi nakapasok mga kababayan. Eto po, nagkaroon nya tayo ng tanong <clears throat> doon sa ating um, community dito sa YouTube mga bossing. No? Ang tanong natin, eh kayo po ba ano ang pipiliin ninyo mga kababayan? sa pagdating ng 2025 senatorial election. Yung mga kandidato, of course, syempre kandidato ng ano, kandidato ng tawag dito, gobyerno, no? Kandidato na nakalinya o ini-endorse ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang tanong natin, no? Sino ang pipiliin ninyong kandidato pag uh, pagkasenador sa 2025? Yung mga kandidato nagaling sa mga kakamping na ngayon po eh, nagkakatotoo yung mga sinasabi nila. Gaya na lang po nila Senator Trillanes, tapos itong si Senadora Risa Ontiveros, mga kababayan. No? Or yung mga tatakbo na sa tingin nyo galing sa DDS, kagaya na lang po nito, sila Harry Roque, sino ang sa tingin nyo iboboto ninyo? No? Doon sa mga kakamping? o oh, etong mga DDS na tatakbo ng senador? Yan, magandang tanong yan. I-comment nyo lang po dyan sa comment section. Pupunta tayo no? doon sa pangalawa. Banat Bay versus Attorney Libayan, mga kababayan. Nangangati talaga ilong ko kapag maharlika, ka. No? Kakaligo ko lang bago magtimpla ng kape. Number two, Banat Bay at Attorney Libayan. Pinanood ko yung vlog ni Atty. Libayan, mga boss. No, nandoon niya po na siyempre, bilang reactionist na attorney, ni-reactionan -re, ni niya yung tatlo, no, doon sa SMNI. Mga kababayan, sa SMNI. Ayan, Banateros with SMNI, parang ganon yung title nila or something, no? So nandoon sa part ng pagre-reaction ni Attorney Libayan, mga kababayan, nabanggit nga nito yung pa-Juliet Juliet na mga tanong. Tinanong na, oh, nagsalita na si, um, nawala sa isip ko pangalan nito si, ano, si Topacio. No, nagsalita na si Topacio ukol doon sa, sa, itatanong nila. Eh, tungkol kaya Tevez yun eh, sabi ni Topacio. Eh, parang, ano, parang naiinis, nabubwisit ang Timor-Leste sa Pilipinas. Kasi ganito. No? um, parang bigla na lang nang himasok ang NBI. So, ganon yung pagkaka-explain. No? Kung hindi man punto po punto ko na ipaliwanag yung pagkaka nito, paso, pasensya na po. Pero ganon. No? So, tapos, anak ng tina pa. Sa, at tanong ni Banat Bay kung ano din po yung, yung, sinagot ni Atty. Topacio. No? Eh, sa tingin niyo po ba, naiinis um, ang <laughs> Timor-Leste? <laughs> Pinagtatawanan ngayon po sila ni Ator ni Libayan, mga kababayan, no? Pagkatapos naman noon, di syempre sagot ulit si Ator nito Pasyo. Eh oo, banat bay, tingin ko ganoon na na naiinis dahil nga do sa biglaang pang panghihimasok ng NBI. Ang galang nung isa, yung si ano, si Boss Wilcher, no? Nakagano pa eh, si Boss Wilcher. <laughs> Tanong niyo po kay Ninyo Barsaga, bakit Boss Wilcher ang tawag ko doon? Nakagano pa. Eh, attorney, pangatlong tanong to ah. Eh, attorney, tingin nyo po ba, eh, nabubuy? <laughs> tingin nyo po ba nabubuy ang Timor Leste sa NBI? O ganito, ganyan. Natatawa ako mga kababayan habang pinapa, ko si attorney Lebayan eh. No? Paulit-ulit tatlong beses. Oh. <laughs> Siyempre, ang sagot ni Banat Bay mga bossing, na iinggit daw po si Attorney Libayan sa kanila kasi sila eh nakapasok ng SMNI. Sabi ko, eh ang SMNI halos wala na ulit ah. Ang SMNI eh mukhang ano na, mukhang matutuluyan ng matanggalan ng prangkisa. So, wala din po mga kababayan, parang vlogger na lang din po sila doon. 'Di ba? Pag tuloy natanggal na po ang prangkisa niyan, mga bossing, wala na pare-parehas na lang po tayo mga vloggers dito. <laughs> hindi hindi nakasama. Hindi mo na hindi mo na pwedeng ihalin tulad diyan o ihanay sa mga GMA, sa mga ABS-CBN at doon pa sa mga Net25. Wala na po iyon, mga bossing. No? Dapat kapag ka talagang nandiyan na kayo, no, di ba nga pinagmamalaki no, nandiyan na kayo. Oh, ang hirap ipagmalaki ako, hindi ko maipagmamalaki 'yon sa sali ka sa SMNI, ano tapos um, pastor nyo ganon, meron mga iba't ibang kaso. Although hindi pa po guilty, kaya lang nagmumukhang guilty nga po dahil ayaw lumitaw, nag-oogat o fugitive, pugante, nagtatago. Mga bossing. Sabi, <laughs> hindi ko hindi ko makalimutan eh, no? Sabi, eh, sa tingin niyo po ba naiinis ang uh, Timor Leste? Tatlong beses nilang pinaulit-ulit mga kababayan. Kung ako si nito Tapasyo, sinabi ko siguro sasabihin ko, dapat ang ginawa nitong mga 'to, nag-practice muna ng mga itatanong eh. Kaya lang po mga bossing, kaya ako ha, ito yung nakikita ko diyan. Kaya po nagpaulit-ulit yung mga tanong nila, mga kababayan. Kasi nasa script po nila 'yon, no? nasa papel na binabasa nila yon kung ano yung kanilang mga itatanong mga kababayan kung baga, hindi talaga totoo galing sa utak nila no um, para malid sila nung script na yon mga bossing nangangati talaga ilong ko ang dami ng pinahit pag maharli ka talaga yung magiging topic natin eh hindi maaring hindi mga tiyo ilong natin ang dami ko ng pinahid na ano ayan alcohol hand sanitizer, lahat na. Oh. Kumbaga mga nawala tuloy ako. Kumbaga mga kababayan, no? Um, yung script na 'yon, kailangan nilang sundin isa-isa nila. Kapag na nalayo yung tanong doon sa script, eh baka magaya itong mga 'to, mga kababayan. <laughs> no? Kay ano, kay Mike Abe, mapagalitan ni Bossing. Oh. Sino po ba ang bossing ng SMNI? Sino ba pinakamataas dyan sa SMNI? Magagalit. Eh, ayaw po nila yon. Siyempre, kakapitan na po nila yan nang parang tuko sila. Kung dati, pa hingi po ng mga wheelchair, eh, ibang level na din po kasi yung narating kahit pa paano. No, SMNI na. Kaya lang mawawalan ng prangkisa, mga boss. Ayan, mawawalan ng prangkisa. Kaya lang, sabi ko nga po, kapag ka hindi no na align doon sa mismong script nila na hawak-hawak yung kanilang mga tanong eh hindi naman po hindi naman po ano eh hindi naman po mabibigat ang mga yag balls nitong mga to kagaya ni Mike Abe mga bossing si Mike Abe kapag ka, ano kapag ka sinabi na ito ang paniniwala ko ito eh, ang paninindigan ko eh talagang magwa-walk out mga boss hindi mo pwedeng saklawin no yung tawag dito. Nakailan tawag na ako dito. <laughs> <laughs> Gago! Hindi mo pwedeng saklawin yung paninindigan ni Mike Abe, mga bossing. Eh, etong mga to. Oh. Yung Will Blood Brothers. Ay, hindi. Susunod yan. Susunod ng susunod lang yan. Eh, alam nyo na kung bakit um, sunod-sunuran yung mga yan, mga kababayan. No? Visit sila kay attorney. Bumawi si Banat Bay. Ikaw, alam mo, attorney, ah, ganito. Naiingit ka lang sa amin. <laughs> Pikon ang hinayupak. Pumunta tayo sa pangatlo natin topic, mga boss. No? Ito na nga po. Si Bato, mga kababayan. Bato, punta tayo. Si Harry Roque yun nandyan. Bakit ganun? Banat ba yung ano natin? Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayan, no? Inadvisan po si Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy to face the criminal charges. Ah, kumbaga parang ano na no. Um, nung una sinasabi, pagpunta ka dito sa Senado, halika. Ganito. Ako ang bahala sa iyo. Ganun yung sabi ni Bato, mga bossing, lagyan ko nga na tubig. Sabi ni Bato eh, ang daming umalma doon, mga kababayan, no? Sabi, ay, hey, nagaano na kayo, ginagawa security guard ka na si Robin. Si Robin Padilla, eh, ano na? Um, ayan, nilagyan ko na po ng tubig. Baka mawala. <laughs> si Robin Padilla, nagmumukha ng lawyer. Tapos si Bato naman, nagmumukha ng security guard. No? Ni Pastor Kibuloy, mga kababayan. So ngayon naman po, ito, nababasa ko. Dahil mag -e election nako, kailangan maramdaman ng taong bayan, no? Na, kumbaga, para siya doon sa taong bayan. Hindi para kay Pastor Kibuloy. palapit na po ng palapit siya, maaapektuhan po talaga ang kanilang kandidatura dyan, mga kababayan. Senator Ronald Bato de la Rosa, advice, Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy to face the criminal charges against him as he stressed former President Rodrigo Duterte could not be cuddling the pugante, mga kababayan. Dahil lumalabas nga po sa chismis, no? sa mga usap-usapan, na ito pong si dating Pangulong Duterte e eh inaaruga daw po mga bossing. No, hindi natin sinasabi na si Pangulong Duterte ay inaaruga. Pero yun po yung naririnig natin sa mga chismaks, chismis na lumalabas. Mga bossing, dahil nga po isang pinagbabatayan nila eh dahil mag best friend itong dalawa na to. Kaya lang, ang hindi ko nagustuhan doon sa recorded na voice recorded ni Pastor Kibuloy, parang gusto niyang palabas eh na kaya siya hinuhuli, kaya siya ginigipit eh dahil daw po mag best friend sila o dahil daw po magkaibigan sila ni dating Pangulong Duterte. Parang hindi naman po totoo yun. Meron po talagang mga tao na sa kanya ay nagre-reklamo. I have no other advice except um, to face his cases and let the wheels of justice turn. We have justice. Hopefully, we have um, he would face this so that this trouble can be resolved said De La Rosa in a radio interview on Saturday ayan po De La Rosa back the Philippine National Police obo warning to anyone cuddling obo may ganun pa si ano De La Rosa samantalang kayo eh nandun. sama ba si De La Rosa do sa ano sa pumunta do sa pitong araw na murahan rally nandun din po ba siya mga kababayan Tina B, hello sa iyo. Mam Ma Ma'am Jocelyn Herrera, salamat po. pa-like and pa-share. Boss Mark, may chance pa ang SMNI sa Senate. Marami silang katropa doon. Una na si Grace po, sabi. Eh, bahala sila doon. No? Bottom line, an arrest must be made. Yan, sabi ni Sir Ed Harry. So, si Bato ba, ano, alam ko pumupunta eh. Pumunta sa pitong araw na murahan rally si Bato eh, no? Ngayon, medyo gumigit na si Senator Bato, mga kababayan. Bakit? Eh, malapit-lapit na po. Ang isang taon, para sa eleksyon po, malapit-lapit na po yun, mga bossing. No? At pihado po, <coughs> malaki ang ano, re-election di ba? Re-election yan. Yung kay ano nga, yung kay pangalan nito, Bongo. Nagkalat na po ang poster ni Bongo doon sa ano, sa Antipolo, mga kababayan. Nagkalat na po yung poster ni, ano, although wala naman sinasabing iboto nyo ako, eh alam nyo na yung mga pasimpleng greetings na, ano, mag-ingat. Diba <laughs> mo nakalagay doon? Mag-ingat habang nagmamaneho. Ang dami po, piniturang ko nga yung isa. Nasaan ba yun? Maipakita sa inyo. Eh, kailangan magkumahog po nitong mga to, mga boss. No? Kailangan po uh, magkumahog itong mga to dahil po, nako, nadedehado po sila mga bossing. Nadedehado po sila sa susunod na eleksyon mga kababayan. So ngayon, saglit lang ha. So ngayon, ang ginagawa nila, double time. Di po ba? Double time. Kaya po kahit na eh etong si Pastor Kibuloy eh maiwan na sa ere. Bahala ka diyan Pastor, ikaw na bahala diyan kaso mo yan. Ano? Basta kami eh nakatutok kami sa mga susunod na kabanata ng aming buhay. Matanong ko po ulit kayo. No? Matanong ko po ulit kayo. Kung sakali na ito pong mga to re-electionist, tumakbo mga kababayan at meron na lang kayong choice na dalawa. Kunyari dalawa na lang po dahil Um, alam ko naman po ang pipiliin ninyo ay eh, yung mga senador na suportado po ng gobyerno para mas mapadali po at mapa um mapabilis, no? Yung trabaho ng gobyerno. Kunyari 11 na yun napili niyo doon. Tapos isa na lang po ang kailangan niyo. Ang choices niyo po, ulitin ko ha. Ah, ang choices niyo po, Trillanes, um, Bongo at Bato de la Rosa at Robin Padilla. Ayan, apat na. Sino po ang inyong iboboto? I-comment nyo dyan, mga kababayan. Sino po ang sa tingin nyo na nararapat no? sumali doon sa 11 ninyong um, kandidato? 11 ninyong kandidato. Si Trillanes ba? Si Bongo ba? Si Robin Padilla ba? O si Bato de la Rosa? Ayan ha, maganda yan. Kumbaga, 3 versus 1. No? 75% kandidato ng mga DDS at uh, 25% kandidato ng kakamping, mga boss. ba? Diba? Ayan. So, nakikita ko ngayon, maglala mas madami pong maglalaglag dyan, mga kababayan. No? Mas madami pa pong maglalaglag dyan kay Pastor Kibuloy, lalo na po pag nalaman nila, naramdaman nila na eto election nila mga bossing no etong susunod na kumbaga susunod nilang pagkandidato eh madedehado po sila ayan di ba okay so tuloy nga natin to wala na they should do what he ayan no? they sabi pa ni bato they should do what they have to do because cuddling a fugitive is a violation ayan ha mga kababayan, mismo kay Bato nang gagaling po 'yan. No, pero ako hindi ef, hindi na effective sa akin eh. No? Hindi na po effective sa akin yung mga ganito, medyo kunyari lalaglag na nila si pastor, kunyari hindi na sila okay kay pastor kasi nga nagtatago na. Ah, um, pakiramdam ko, dala na lang din po nang nalalapit na po ang eleksyon, no? They should do what they have to do because coddling a fugitive is a violation of law. He said, Kibuloy, criminal's arrest warrant, he said, remain chargeable to the law. Ayan po mga bossing. At ang pang-apat naman natin, eto, Win Gatchal naman po mga kababayan. At si Win Gatchal yan, tells Kibuloy to respect judicial process. Kibuloy should respect the process now that a warrant of arrest against him has already been issued by a formal court. Gatchalian, ayan. Gatchalian to Kibuloy, hiding is a sign of guilty. Ayan, of guilt, no? Stressing that hiding is a guilt is a sign of guilt, Senator Shewin Gatchalian, blah, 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 blah. So sa madaling salita po, mga kababayan, unti-unti na po tinatalikuran si Pastor mga bossing. Hindi natin alam kung nare-realize talaga nila no, na hindi dapat sila kumakampe o hindi po dapat sila sumasign sa isang tao lang. Pagdating po dito sa ano sa usaping um, mayroong reklamo sa kanya. Kailangan po nasa gitna lang sila doon. Kasi po inelect sila lang taong bayan diyan, mga bossing, no? Para po sa taong bayan hindi para po sa ah, para po sa taong bayan at para po sa bansang Pilipinas. Hindi po oh best friend ko to do, eh. Kaibigan ko tong si pastor eh. 'Di ba? Eh ganito yan eh. Oh, hindi ako si Cynthia Villar. Sabi, kaibigan ko yun eh. Hindi ako naniniwala na ginawa na yun. Kaya um, hindi ako, kumbaga, boboto ako para hindi siya maaresto. Ayan, tandaan nyo po yung mga pangalan. Ano? Tandaan po natin yung mga pangalan. Kayo na po ang bahala kung gusto nyo iboto o oh, hindi po. Pero expect pa po natin talaga mga kababayan na madami pa po yan. Mga mag yan. Mga mag... Um, mga magpapabango sa atin. Ayan. Pero, siyempre, hindi na tayo basta-basta boboto. Kailangan i-analisa na natin kung ano yung mga background nila, kung ano yung mga ginawa nila nung panahon na sila ay nakaupo, sila ay nanunungkulan, saka tayo magde-decide kung dapat pa bang iboto. Paano kung si Digong nagkadling? Um, kaya ba ni Bato? Nako, yun ang magandang tanong, sir. No? Yun ang magandang tanong. Ano kaya ang gagawin ni Bato de la Rosa? kung si dating Pangulong Duterte ang mag ano kumbaga ang tumulong sa pag oogat ni Pastor. 'Di ba? Sabi pa ni BJ dito. Sir Mark, sana mapansin mo ito. Ano po ba ang meron kay Kibuloy at napapasunod niya ang ibang senador, vice president, vice president at dating president ng uh, pati mayor ng Davao. Yung sa president, mga kababayan, kay dating Pangulong Duterte, ako ang tingin ko diyan eh dahil unang-una magkaibigan sila, di ba? Yung ng mga iba, kagaya nila Senator Robin Padilla, nakikita ko eh dahil po ano, doon sa utang na loob na tinatanaw nila mga boss, no? Doon sa utang na loob na tinatanaw nila, kagaya na lang po nung panahon ng election eh napapagamit ako ng chopper niyan eh binigyan ako ng time niyan sa SMNI para umere, para malaman at maramdaman ng taong bayan na ako ay kumakandidato. Yung mga tipong ganun. Kaya talagang hindi nila ano, kaya hindi nila mabitawan-bitawan. Kaya lang ito na eh. Election na ulit ito eh, no? Dito nakasalalay eh, ang kanilang ano, ang kanilang pagiging politiko. Kung makakaupo ba sila ulit? mga kababayan. Nakikita ko kapag ka tuloy-tuloy sila na nag eto lawyer tapos eto naman security guard ni Pastor Kibuloy at naramdaman ng taong bayan na Oy, hindi tama yan ah. Hindi tama yan, parang pinapanigan nyo ang isang tao ah. Kawawa yung mga nagrereklamo doon ah. Tapos so, mga senador pa sila. Mga kababayan. Kaya ang nakikita ko medyo laylo sila ngayon, no? maaapektuhan po 'yon mga kababayan. Maaapektuhan 'yon. Si Senator Risa Ontiveros ba pwede pang makatakbo ulit bilang senador? Pwede pa po ba? Ay ah, hindi, hindi. Um, kakapanalo niya lang pala, no. Sorry, sorry. Kakapanalo niya lang. Si Trillanes, ayan. Um, pag nagbago-bago yung kanyang isip na na tumakbo siya bilang senador imbis na lokal lang po. Nako, papasok 'yan. Paano? na ipaliwanag na natin kahapon mga bossing na kumbaga sa camping boat pa lang po mga bossing ilan na po yon 12 to 15 million no 12 to 15 million pagka merong kamboto na ganon mga kababayan yung 12 to 15 million na yon kumbaga nandoon ka sa bingit ng 9 10 ah, 9 10 11 12 position yun yon no so kakamping pa lang yon eh ngayon po napapansin na po si Si Senator Antonio Trillanes ng mga loyalista ng mga sumusuporta sa gobyerno kaya po madadagdagan. So pag nadagdagan po yun, at ang mga loyalist at uh, government supporter ay eh, ibinoto siya, aangat na naman po yun. Kasi yung 9 10 11 12 nanjaan yung sinasabing pwede pang malaglag, no? Maaari pang ano um bumulusok at pumunta sa 13 14 15. So hindi pa ganun yun. So kapag ka nadagdag yung boto mga kababayan nung loyalista, nung mga government supporter kay dating senador Trillanes, aangat pa po 'yan. Mapupunta yan 678. Eh kapag nandiyan na po sa 678, ang posibleng malaglagan na lang niyan 9 10 11 12 mga kababayan. So pasok na pasok po, no? Pasok na pasok po mga kababayan. Ayan. kasi talagang yung mga nababanggit at binabanggit ni ni dating senador Trillanes mga kababayan talagang unti-unti pong ano eh lumalabas na katotohanan eh pati yung pagbibintang po sa kanya na siya yung nagbebenta daw po kaya pabalik-balik sa China kaya nandun daw po sa China eh hindi nila napatunayan tapos eto lumabas pa yung gentleman's agreement kaya ayon no? Yare. Posible at maaari na makapasok si dating senador Trillanes sa pagka senador, mga kababayan. Ito, yung mga dating halos kala mo himod wet packs sa wet packs ni ano eh, ni Kibs no? Unti-unti nang nagbabaklasan. Asahan niyo po um, mas lalong lumalapit ang eleksyon mas lalong lalayo sila kay Pastor Kibuloy. Dahil kapag kapo yung pangalan nila, eh medyo nadikit, no? Kay Pastor Kibuloy, na ganito, ganyan, na sobra sila, grabe silang uh, maging bias doon sa mga sinasabing naargabyado ni Pastor, ay eh, mawawalan po ng gana ang taong bayan sa kanila. Di ba? Hindi naman po porket mabait, hindi naman po porket Um, nandoon sa kumbaga televangelist eh ibig sabihin wala na pong ginagawang kasalanan o wala na pong um, nagawang kasalanan. Pero ulitin ko po, hindi pa po guilty si Pastor Kibuloy, mga kababayan. Kaya lang dahil nga po, ayan si mismo kay Gattyal na po nagsabi, dahil nga po sa ginagawang pag-hide and seek pagtatago, mga boss nagmumukhang guilty, no? Nagmumukhang um, tinatakbuhan yung batas natin. E pagtatago eh, tumatakbo sa batas talaga. <laughs> tumatakbo talaga sa bat sa batas. Sabi ni Mark Jason Hongsin, Boss Mark, pwede kaya na ma-interview mo si Senator Trillanes sa vlog mo? Gusto ko, no? Kasi nung nung in-interview nung mga um, Bloggers, no, na sumusuporta sa ating um, administration, administrasyon sa gobyerno ng Pilipinas, mga kababayan, ano eh, sabi ko, ah, okay na. Sapat na yon yung mga interviews nila. Okay na yon Pero etong lumabas yung was West Philippines, si lumabas na merong mga gentleman's agreement, tapos um, yung pangalan ni Senator Trillanes, eh, unti-unti nang nawawala doon sa sa sinasabi ni dating Pangulong Duterte na siya yung nagbenta, yun yung gusto kong talakayan. More on West Philippine Sea, mga kababayan. Para mas malinaw talaga. No? Mas malinaw talaga. It's over for all. Sabi ni Ulysses, you no know, to pro-China candidate. Ayan. Kaya po ang mga kakamping ka ha, talagang hangang-hanga sa ating presidente. Yung pagtindig, no? Para sa West Philippines, atin 'yan eh. Bakit kailangan mong ano, um ipamigay, no? Bakit kailangan mong sumunod sa China na ang tanging langoy, uh, ang tanging layunin eh gustong mawala na ang BRP Sierra Madre doon sa lugar na 'yon. Oh, so, di po ba? Tumuloy tayo dito. Sa panglima natin, ano ba 'yung panglima nating topic? Sabi ni Angela Hero, nagmumukhang guilty at walang respeto sa batas ng Pilipinas. Yes, totoo po 'yan, no? Ako mga kababayan ha, uh, sabi ko nga po sa inyo, alam ko yung mga kamping napapanood din po tayo, no? Hanga din po ako sa kanila kasi pagkatapos po nung election, mga bossing, siguro tumagal lang ng dalawang linggo na nakikipagbardago lang pa sila after na wala na. After noon wala na at unti-unti na nilang um, unti-unti na nilang inanalyze, no? Ito bang presidente na naiboto ngayon ng majority? Eh, okay. At nakikita po natin na, kumbaga, hindi po porkit kalaban nila, hindi po porkit na si Atty. Lenny Robredo ang hindi, ay hindi nanalo, eh hindi na sila susuporta. Which is, yun po yung maganda, no? Bilang Pilipino, dapat sama-sama tayo. Hindi po yung kagaya nitong mga to, mga kababayan, alam niyo na ako sino yung tinutukoy ko, yung mga pro-China diyan, no? Na kailangan pabagsakin ng ating presidente para saan, no? Para saan? Nagmamadali sa kapangyarihan na makabalik. Yes to 3 Anes Project 101. Ayan. Okay na nga, kakamping ngayon kasi naka-move on na sila at di sila umanib kay Panghengkepyas. O talaga, totoo. Visit na visit nga sila kay Panghing Kepyas eh, mga kababayan. Sarap talaga ng kape. Pang limang topic natin. Kati ng ilong ko. Eto na, mas kakati to dahil lumalapit na doon sa, ano, sa topic natin. Pang limang topic natin si, ayan, Kibuloy na kay PRRD kaya, mga kababayan. Ano sa tingin ninyo? No, wag na nating um, habaan dito kasi parang parehas lang naman din noong ano, nung number 3 and 4 and 5. No? Na kay PRRD kaya totoo kaya yon? So, dumako na tayo agad dito kay Maharlika. So, habang nanonood ako kanina, nakahiga ako siguro bandang alas 10 ng umaga dito sa kinaroroonan natin. Biglang naka-live si Maharlika. Syempre, ako po hindi naman ako kagaya ng mga ibang vlogger na hindi ko pinapanood yan, hindi ko kilala yan, o ganito, ganyan. Ako, talagang pinapanood ko po sila isa-isa, lahat-lahat po. No? Pati yung mga pro-China vlogger, pati po yung mga um, vlogger ni Pastor Kibuloy, mga kababayan, pinapanood ko po lahat yan. No? So ngayon, nakikita ko, dahil nga hindi na umubra yung pulboron-pulboron nila, at ngayon, hanggang ngayon, anak ng tinapa. Hanggang ngayon, wala pa din pong pulboron video. Yung mga utu-utu naman po doon ng mga viewers, eh, kumbaga, wala. Nakalimutan na yata nila na nagbigay ng date si Maharlika, mga kababayan. No? Binigyan sila ng date ng January 1, January 5. Tapos eto, panibagong date na naman. Iba na namang date. Utu-utu pa din tong mga to. O, ang ipinakita ka sa kanila, papel. Papel na pinasinungalingan ng, ng PIDEA na hindi totoo. Mga kababayan, biruin nyo ha. Mas naniniwala sila doon sa tad, -tad ng kaso kesa po sa uh, PIDEA, mga bossing. Ngayon, dahil nga po hindi umuobra na yon at talagang kung makita nyo yung comment section ni Maharlika, mga kababayan, eh wala. Ang bilis, hindi na mapakali yung mga taga-delete nila ng mga message kasi sa talagang yung iba naghahanap. Nasaan yung video? Nasaan yung video? Oh, wala. Ngayon, ang pakulo naman po, Aida daw, Aida. Ayan. Alam niyo na po kung ano yung Aida, mga kababayan. Kasi ang vlog niya kanina, si attorney, no? first lady, Lisa Marcos, mga kababayan, naghahanap daw po ng kachuktsak. Yun yung pang mga word na ginagamit nila. No? Naghahanap po ng kachuktsak. Sabi ko parang napaka-imposible na ng mga sinasabi nito. Kaya daw um bangag-bangag kaya daw po ma alam nyo na no Ang hirap pong <laughs> Ang hirap pong i-vlog no mga ano sinasabi nila doon kasi talagang hindi ko maatim na sabihin dito um live eh, no yung mga words na ginagamit nila ang hirap lunukin at ang hirap eh kumpara parang mala ma ano ka ma kilala ka bilang isang live streamer na ganun yung lumalabas sa mga bibig mo mga kababayan. Tapos walang mga katotohanan. So kaya naman daw po, ay the test daw po ang hinihiling nila. ay <laughs> the test naman daw po ang hinihiling nila. No? Sa ating First Lady at kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Ano ba naman yun? No? Sabi ko, may mga sakit na ba to sa mga utak? umabot na sila sa punto ng ganon, makikita nyo po eh, mga kababayan, yung series nung kanilang mga ibinibintang sa Pangulo, halos lahat walang napatunayan. No? AIDA test. O ayan, paki-ano, paki-explain na lang kay Ate Jocelyn ko yung AIDA test kasi hindi natin pwedeng um erect, erectang ano, erectang sabihin dito yung AIDA test, no? Si Retard Colonel, Metran ay hawak ng ang ebidensya at ibibigay na sa ombudsman ang huling halakhak ay kay Maharlika. Sino ba talaga? Si Metran may hawak tapos ngayon naman si Maharlika. Sino ba yung Metran na yan? <laughs> Hindi ko makakilala yung, yung mga pinagsasasabi mong Metran na yan. <laughs> o, oh, di ba? So ngayon mga kababayan, testing the water sila simula umpisa hanggang huli na walang napatunayan. Di ba? gumagawa na lang ng mga kwento, mga bossing. Kesa daw po ang ating first lady eh naghahanap ng katsuktsa. <laughs> Dahil daw, ayun po sa bading na nakausap ko, ganito, ganire, ayan, na naghahanap daw po ng batang-batang katsuktsa. Si attorney, um, ano, si attorney first lady, oh, first lady, attorney Lisa Marcos. Paniniwala po ba kayo doon? Mga kababayan. No? Kasi sabi-sabi, ang dami na pong lumagpak eh. Ang dami na pong ano? Ang dami na pong walang napatunayan. Mga boss, sabi po tuloy ni Sir Sonny Reyes, oh, wala nang sense ang mga isyo nitong si Mahalika. Napakababaw. Ganun na lang po. Ang nakikita ko po, no? kung bakit patuloy at patuloy na ganyan, no? Kung bakit patuloy at patuloy silang um, paninira. Kasi nga po, kapag ka paninira, ang daming nanonood sa kanila. So sa madaling salita po, views ang habol, mga kababayan. Sabi din po, no? Sabi din po ni Hari ah, Hari Gadon. ni <laughs> ni Larry Gadon, mga kababayan, ano po ang sabi niya? Oh. Patay gutom na lang sa views 'yan kaya tuloy-tuloy. Lalo na po ang daming kakaraping kaso. At hindi lang po libo-libong uh, dolyar ang babayaran do sa kaso kapag ka, nagkataon na ano na mapatunayan. Million million po ang babayaran mga bossing. Million million po. Dito po kasi sa YouTube mga boss. It doesn't matter kung gaano kadami yung subscriber mo. Kagaya po niyan ngayon mga kababayan. Bakit si Mark Ramos hindi hindi ano, nagaantay ng 45 minutes na dumami yung viewers? Hindi po mga kababayan kasi pagkatapos niyan, kunyari 156 kayong nanonood. Pagkatapos po ng live stream natin na to, mga kababayan. Yung iba nanonood ng um, replay. Pagkatapos po, kagaya kagabi, no? Kagabi, ang nanood lang sa atin is nasa parang 400 o 300 lang yata eh. Pero ngayon po, pagkagising ko, pagsilip ko ng views, nasa 60,000 views na. Hindi po dahil uh, madami ang nanonood sa iyo sa live stream, ibig sabihin, lagi ka nang mataas ang views. Hindi ganon Hindi dahil million-million ang subscribers mo, ibig sabihin, mataas na yung views mo. Hindi po ganon no? Nakadepende po yan lahat, mga kababayan, doon sa issue, doon sa mismo kung ano yung tatalakayin mo. Kaya naman po, mga kababayan, tayo sabi, may, sabi, may isang nagsabi, bakit ganun yung ano mo, yung subscribers mo, hindi tumataas? 100, uh, 162? Yung subscriber natin. Sabi ko, hindi yan, hindi yan sa dami ng subscribers. Sa dami ng nanonood yan. Kaya naman po, kapag ka, yung mga ganitong issue, no? pagka ganitong mga issue, kagaya na lang po nung ida ida test nila, yung mga drug test-drug test nila, mga papulboron-pulboron po nila, mga kababayan, mataas ang views. Mga bossing, mataas po ang views. No? Kaya doon po sila nakakapit. Kaya nga sabi ko sa inyo eh, pag siguro natutulog tong si Maharlika, o oh, bago matulog, no? nakatingala yan, hawak-hawak, nakaganon. No? Ano kaya yung ita topic ko bukas, no? Para malakas ang views. Ano kaya yung sasabihin kong kasinungalingan o ibibintang ko sa gobyerno ng Pilipinas para mataas ang views? O, doon po, hindi ko mikita ang isang vlogger kapag ka pinindot nyo po yung subscribe dyan. Kaya po kami nagpapasubscribe sa inyo para po, mga kababayan, kapag meron kaming mga ganitong uh, live stream, no, automatic po magnonotify notify sa inyo. No? Automatic magno-notify sa inyo. Pero yung sasabihin mo, "Oh, ang taas 1 million 1 million subscribers na to ah." Malaki na kinikita nito. Depende pa din po kung ano pag mo doon sa YouTube mo. Kaya yung mga Ida Ida test na yan, mga kababayan, no? May panibago na panibago na naman po nilang aanohin yan. Ipapalabas. Panibagong ipapakalat na naman po nila yan, mga boss. Pag yan pinakalat nila eh, ibig sabihin lang po mga kababayan, ang baba ng kalidad ng kanilang mga blogs, um, vlogs. Ang baba ng kalidad ng kanilang mga vlogs. Biruin mo, no? Halos ilat isang taon na yatang ganyan si Madam, si Maharlika. Mga ebidensyang mga ipinapakita, puro palso. Mga ebidensyang ipinapakita, mismong mga pideya po. No? Ang nagsasabi na walang katotohan. <laughs> Kaya po nung isang beses, mga boss. Di ba? binlag niya. O, eto ang ebidensya. O, mga papel. Papel? Video, yung, video yung sinasabi niyo. Bakit papel? O, eto yung ebidensya. Mga papel. Ganito, ganyan. Huhulihin na dapat si Kuting. Bla, bla, bla. Pagkatapos, mga kababayan, ang PIDEA, naglabas agad sila na wala pong katotohanan na ganito, ganyan, nung, pana, nung March 12 or March 11 o kung kailan man yung um, inedit nilang petsa doon. Wala pong ganyang katotohanan na nasa record po, no? Nang pideya yung mga ganyang issue. Ayan. Galit na galit. Bisit na bisit. Ano? Yung mga utu-utu naman doon, si sinasabi, ano na nangyayari sa gobyerno natin? <laughs> Pero eh, mo talagang mas naniniwala yung mga iba doon sa tambak ng kaso, no? Sa ta wala naman po mga bodyguard bodyguard yang si ano yang si Maharlika mga kababayan yung matagal niya nang sinasabi nagugurgurin siya di ba yung matagal niya nang sinasabi na tetegihin ako ipapayari nila ako pakalat-kalat lang yan eh oh edi ang tagal na sana mga bossing kung totoo yung sinasabi niya gano'n nagpapataas ng presyo na lang <laughs> Gago! Nagpapataas na lang ng presyo yan, mga kababayan. No? Tapos pupunta dito yung mga ano niya, yung mga alipores niya, yung mga nauuto niya. Um, ang babaan naman pala ng viewers mo, 162 lang yan. Oh. Tapos banat ka ng banat kay Maharlika. Hintayin nyo pagkatapos ng replay, tapos abangan nyo kung, kung ilan, <laughs> ilan yan mga bossing. Parang never pa nag-vlog ng tungkol Um sa magandang ginawa ng PBBM administration, punong-puno ng bitterness ang blog niya. Ayan. Tapos kapag kayong mga nakakasuhan, yung mga nagkakaso mga kababayan, no? Kasi mad sa blog niya, madami siyang idinadamay na tao. Madami siyang mga isinasamang tao, mga bossing na halos hindi naman po siya kilala. Oh. Tapos ang ano gagawin niya, isisisi siya isisisi po sa kanya ah, isisisi sa ating gobyerno bak kung bakit siya nakasuhan. Eh, siya din po ang may kagagawan noon, mga bossing. No? Kaya po, itong AIDA-AIDA test na to, tingnan lang po natin kung hanggang sila, sa nila ipapakalat itong mga to. No, mga kababayan. Eh, sumakay lang tayo doon sa trip nila, mga boss. Pero di kalaunan, matatapos na din po yan. Matatapos in a way na mahahagilap at mahahagilap. Kasi, Lagi niyang sinasabi sa kanyang mga vlog. Tara, sige, ganito, sa Senado tayo o kahit saan. O sa korte tayo, kasuhan niyo ko. Ganito, ganyan. Kinasuhan na po siya, mga kababayan. Pero tinataguan po yung mga ano, yung mga sabpina. Tinataguan po yung mga para, ma para maihatid sa kanya o ipaalam sa kanya na may kaso siyang kakaharapin. Tinataguan po nila yon. Pareha sila, ni Pastor Kibuloy, Mga bossing. <laughs> Sige po okay magpapaalam na. Uh, maraming salamat po 156 viewers. Maraming salamat eh, sa inyong panonood dito sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan na i-like ang live stream na to at i-share. At dun sa mga bagong pasok po, eh huwag niyo kalimutan, mga kababayan, na uh, mag-subscribe po. June 1 ang hearing ni Maharlika. Ya, yeah, maganda 'yan. Paalam po pansamantala.